mga langga. Let's make kimbap. Diyan na yung mga ingredients mga langga. Marami talaga ang ingredients natin. Kim at saka eggs, then ham, at iba pa marami. Ganda na natin yung kanin. Nilagyan ko na ng sesame oil, vinegar, at saka salt and sugar. Kailangan mga langga, ganyan po ang pagtimpla niya para may lasa po ang ating kanin at gagawa natin ng kimbap. Napakasarap po. Ang purpose po ba't nilagay po ng vinegar para mas lalong lumalasa yung kimbap natin. Tapos, ayan, i-mix na natin siya. Hindi ko lang siya pinapakita na mini-mix ko na siya. At nilagay ko na siya sa kim. Kailangan yung kanin, hindi po siya mainit ha, para hindi masira yung kim natin. Ayan, iniisi-isa ko na siya. Isa-isa ko na yung mga ingredients. Ang daming ingredients. Depende po sa inyo kung anong gusto ninyo. At hindi po spinach ang nakalagay dyan sa kim ko kasi inutusan ko yung anak ko. Tapos akala niya spinach ang nabili niya, lettuce pala. Pero don't worry mga langga kasi napakasarap po ng ating kimbap. Pag i-fold ninyo na siya, higpitan ninyo siya pero mag-ingat kayo na hindi masira yung kim. Ganyan siya. Tapos, ayan, nakagawa po tayo ng 20 pieces mga langga pero yung iba kinain na nila. Ganyan sila katakaw pag ako ang mag-kimbap. Diba ang dami pero nauubos namin yan. Tingnan mo kung gaano kadami. Ayun, i-ano na natin siya. I-slice na natin siya isa-isa. Tingnan ninyo. Tingnan ninyo, napakaganda niya. Tingnan, diba? Oh, hindi siya nakadikit. Pag nakadikit kasi sila, pangit siya tingnan. Oh, tingnan mo isa-isa. Wow, ang ganda niya. Ganyan paggawa ng kimbap mga langga. Mahirap pero napakasarap sa pakiramdam na maraming kumakain. Oh, natapos din. Diyan, nag-ano na yung anak ko para gagawa kami ng kimbap. Sa isa po namin pinapile yan mga langga. Tapos hanggang na sa taas. Ganyan siya. Kimbap, diba? Nagmukha siyang kimbap. Pinag-ano pa talaga. Kainan na. Ang sarap talaga, si Bunso pang nauna. Marami pong salamat sa panonood. Thank you for watching. Love you.